Po yung another variety ng mayana na collection ko. So iba rin po yung ano niya, iba rin yung variety niya. Maganda rin po siyang tingnan lalo pag natatamaan po ng araw. So wala po akong masyado nitong nakikita sa mga napuntahan kong plant market. Ayan po. Maganda po siya pag medyo lumago at mataba kasi yung dahon niya po ay ito kung nakikita nyo, may wood siya. Nakikita nyo yung parang yung fuchsia sa gitna or parang pink, red na may pagka-purple, then kulay brown, then may kulay green, at syempre meron din po siyang medyo white, nagwa-white na yellow, parang ganon. Ito po ang aking mayana collection. So medyo dumadami na yung mayana ko, pero yung pinaka po dito yung pinaka bongga pong mayana ko dito yung kulay red na mayana. So ito po yung nakikita nyo. At syempre meron din po akong maraming mga variety na. Although hindi naman ako nagko-collect ng napakadaming variety. Ang kinukulik ko lang po yung magandang tingnan at maaliwala sa mata, lalo po yung mga makulay na nakaka-attract po ng mga tao. Ito po yung aking red mayana. Then ito na po yung pinakauna ko pong coleus, ito yung nandito po. Medyo maliliit po siya, hindi siya masyadong lumalaki. Ayan po. Medyo parang may pagka-dwarf. Ayan. Ito din po yung mayana ko na galing sa friend ko na binigay sa akin. So, marami naman nito sa atin, pero syempre nandito na siya. So, ginawa ko na rin, parang pinaparami ko na rin siya para lumago. Syempre maganda rin naman po siya kaprom din, hindi naman po siya masyadong pangit. So, maganda rin po siyang tingnan sa mata at nakaka-attract din po siya. Then ito na po yung tinanim ko dito sa yung medyo malawak na lugar dito sa aking garden. Marami na siya dito, pero maliliit pa. Ayan. Ayan po. Ito naman po, ibang variety naman po ito. Pero yung sa harap po ng kubo ito, meron ako nito na napakataas. Parang kasing taas ko na. So lumago po siya ng napakaganda. Ito rin po yung another variety ng mayana na collection ko. So iba rin po yung iba rin yung variety niya. Maganda rin po siyang tingnan lalo pag natatamaan po ng araw. So wala po akong masyado nitong nakikita sa mga napuntahan kong plant market. Ayan po. Maganda po siya pag medyo lumago at mataba kasi yung dahon niya po ay ito kung nakikita nyo, may wood siya. Nakikita nyo yung parang yung fuchsia sa gitna or parang pink, red na may pagka-purple, then kulay brown, then may kulay green, at syempre meron din po siyang medyo white, nagwa-white na yellow, parang ganon. Ayan po. Dito na po sa yung gitna. So, nandito sa gitna ng aking garden. Dito sa parang sa extension ng aking garden, ito po. So marami po akong tanim dito ng mga mayana, iba-ibang kulay. So pero yung ayun po, yung nakikita niyo yung pinaka mataba siya, yung kulay pula at yung kulay parang pink. Red pink, ayan po. Ito na po yung dito, yung medyo yung nagigiyelo siya at nagiging neon kapag mainit. Maganda rin po ito kapag lumalago na at yung parang nagpo-pull parang yung from ni green tapos nagiging neon, then magiging yellow po. Napakaganda niya po tingnan kapag medyo malago at mainit. Ayan po.
Ayan din po yung itong dito. Maganda rin po siyang mayana. Although kakaiba siya, pero hindi naman po siya rare. Pangkaraniwan lang po siya, pero maganda rin naman yung dahon niya at yung tingnan niya. Pag tinignan siya, pag lumago siguro maganda rin siya, although pahit lang po siya at maliit. So, dahil nasa po siya nung dati, nasa pot siya, tapos nilipat ko sa direct soil para tumaba. Medyo maganda na nga po siya kahit na nasa pot, pero mas maganda yung nasa soil, direct soil, para mas lumago at mas madaling lumaki. Ito rin po ng isang variety ng mayana na medyo gumaganda na rin, medyo marami na ako nitong puno. Lash na rin po siya at mataas na yung dahon niya po, malalaki rin katulad po ng iba ng kulay pula na medyo mataba rin ng kanyang katawan niya at dahon. Siyempre maganda po pag medyo natatamaan ng araw, kaya po ang ganda-ganda niya na po. Siyempre yung dito rin yung walang katapusan na red mayana dito, so kaya ko po nilalagyan ng red mayana kasi mas attractive, pinaka-attractive po siya sa mga ibang mayana kasi siya kitang-kita kahit malayo, lalo pag pulang-pula, so nakikita ka agad yung ganda niya. Unlike na mga sa order na mayana na hindi masyadong pansinin. Yung ito yung red na mayana, napapansin po kagad kahit na malayo kayo. Yung po kagad yung makikita nyo sa paligid, yung mayana, yung po kagad ang mapapansin nyo. Then ito po, marami po ako nito, yung malalaki na sa harap ng bahay. Dati ganito lahat yung mayana ko, pero parang nadagdagan dahil parang nagustuhan ko na rin. Kaya yan po, mayroon na rin pong ganito. So, nagkakalat na po siya dito sa kapaligiran ng bahay ko, ng bahay kubo. Kasi ang dami-dami niya sa harap ng kubo, mayroon malaki. Sa tagiliran, mayroon din po siyang malaking ganyan. Dito po sa may punong kahoy, ito naman yung aking mga mayana. So ito katulad nung pinakita ko, sabi ko na kumakalat na dito sa paggilid ng bahay ko dahil isa rin sa mga original na mayana. So siguro pang 3 mayana ko siya na nakuha na collection. Tapos ito rin po. So the same lang po ng variety ito. Kaya lang ito parang medyo gumanda yung kulay niya. Pero same lang po sila. Green. Ayan po kung nakikita nyo. Ito naman po yung parang purple na mayana. So isa rin po ito sa mga nauna kong mayana dito. Pero hindi po siya yung pinakauna, hiningi ko po siya sa kapitbahay ko, din binigyan naman ako. So ngayon, ayaw nila ng mga mayana dito. Nung nagkagusto lang sila nung nakita nila sa kubo ko, na ginagawa ko siyang mga plant ko kasi wala akong ibang mga plant kundi mayana. So nung nakita nila na lumago, yun, gustong-gusto na rin nila at sa akin na rin sila humihingi. Ayan. Ayan po ang aking mga mayana collection dito. Mayroon po akong isang mayana dito na kakaiba rin. So, rare din ito. Ipapakita ko sa inyo. Ito, medyo hindi pa siya lumalaki, pero palaki na po siya. Bagong tanim lang po ito, pero naman po siya. Dahil maganda po yung weather dito. Sigurado gaganda ito. Ang kulay niya po ay parang fuchsia. May brown, may pula, may yellow, pero hindi ko pa po masyadong ma-identify dahil maliit pa po siya. So malalabas yung kulay niya, yung totoo niyang kulay kapag lumaki na at naarawan. So ngayon, ganyan lang po muna siya.
ito po another variety ng aking mayana. So itong po minsan nakikita ko sa iba yellow, kulay yellow lang ito. Pero dito sa akin nagkaroon ng kulay parang parang peach parang purple, red purple yung gitna ng dahon niya, tapos yellow din green. So yan po, isa rin po siya sa mga mayana ko dito. I think rare din po ito kasi wala namang nakikita mga ganito sa ibang lugar. Kahit na naikot ko na po yung mga tindahan ng magagandang halaman dyan sa malayo. So another mayana po ito, hindi masyadong malata. Another may mayana collection. Galing po ito sa aking kaibigan dito sa isang plantito rin po, si yung minsan na sinasama ko siya sa video ko, si Plantito Tutoy. So binigay niya po ito sa akin. Iba rin po yung dahon niya, parang parang daliri na maliliit. Ayan po, parang kung napapansin niyo po yung niya, parang yung yung apak ng aso na ganun, parang panang aso na inapakan, parang ganun. Yung laki niya po. Then ito po yung isa kong variety na mayana, kulay green po siya. Hindi pa siya lumalaki, bago lang po kasi, so expected ko na in 1 month gaganda na po siya at lalago na, kasi medyo dito kasi parang maganda po yung weather sa amin, saka yung palaging nagbabasa yung nagmo-moist yung lupa dito. Kahit yung po yung hamog, parang mahamog po palagi dito, kaya yun parang nalidiligan po sila ng hamog yung mga halaman ko po dito, kaya madali po silang lumaki. Then ito po yung another variety po ng aking mayana. Maganda rin po siya. Rare din po ito, parang burgundy yung dahon ng burgundy lace, parang ganito rin yung style niya. Parang may mga yung sa gilid niya, yung kung nakikita nyo sa gilid niya yung ayan, kumbaga sa Bicol kung tawagin namin dito is garing-giting. Parang may mga iba na naka-decor sa kanyang gilid na dahon. Yan po yung isa sa mga rare na mayana ko po dito. Siyempre po ito yung katulad palagi ng sinasabi ko, yung kulay pula ang number 1 po dito na mayana na nag-attract o nagbibigay ng attracting sa aking mga sa garden. Ayan po. Siyempre meron pa rin po ako mga rare na plants dito na mayana. So ito po ay another variety po ng mayana. So iba rin po ito, pero yung dahon niya, halos yung mga dahon naman po ng mayana the same, yung niya sa gilid parang may mga yung design. Ayan po. So yun po yung mayana ko dito. May puti. Ayan, maganda rin po siya. Then ito po yung parang another variety ng mayana na nag-yellow, may green, may brown, may pink. Ito po. Siguro rare din po ito. Nabili ko po sa sa isang garden dito sa malapit sa amin. Siguro mga pang 3 bayan galing dito sa amin. So meron pong malaking mayanahan doon. So ito po nabili ko siya. Although binigyan niya naman ako ng mga cutting na ganito. So siyempre mas maganda yung may cutting, kasi minsan hindi naman sigurado yung ganito. Minsan minsan bigla na lang mamamatay kasi nga po hindi stable yung buhay ng mayana. Pero po napakadali pong buhayin ng mayana, kaya sigurado po lalaki rin yung cutting na binigay sa akin. So another po na mayana ito, tinabit ko lang po siya dito. So nabili ko po ito ng 50 pesos din dun sa pinuntahan ko na nagtitinda ng mayana. Ayan po. So wala pong idea kung ano mga pangalan ng mayana na ito. Ayan po. So another po ng rare na mayana ito. So napakarami ko naman rare na mayana dito. Kaya ko po nasasabi na rare kasi wala namang nakikitang mga mayana sa ibang lugar na ganito. So hindi po magkakapareho yung mayana, napakarami niya pong varieties. So yung mga yung mga common na mga mayana, yun po yung nakikita sa Metro Manila na tinda like Quezon City, Silang Cavite, sa Laguna yung pinuntahan ko, saka sa Bulacan. Yun po yung mga common na mayana nandun. So mas madali pong makita yung mga mayana doon kasi common nga po.
Then, ito po, another na rare na mayana. So, ang dami ko naman rare na mayana dito. Ito po, rare na mayana po ito. So, nabili ko rin po ito doon sa pinuntahan kong farm sa Ocampo, Camarines Sur. So, binili ko po yung malaki na. Then, nagputol po ako para, pinutol ko po yung matataas na sanga niya, mga branch, para mag-propagate po. So, para dumami. Ayan po. So, ito po yung another na rare na mayana. So, napakalaki ni... ito po talagang rare po. Ito, alam kong hindi nyo po nakikita ito kung saan. Kayo na rin po naman na magsabi sa akin na wala kayong nakikitang mayana na ganito sa ibang lugar. So, dito lang po yung pinakita ko. So, nabili ko po ito sa Ocampo, sa farm. Doon sa pinakita kong farm dati na yung nauna ko ng pinablish. Ayan po. Maganda rin po siya. So, isa na rin po siya sa mayana collection. Then, another po dito. So, similar po sa isang mayana na pinakita ko sa inyo. Pero, ang kaibahan po nito, yung dahon niya, buo. Hindi po siya yung bang tawag doon? Yung hiwa-hiwa. Ito po, buo. Katulad din po ng ibang mayana. Nagkakaiba lang po sa mga dahon, yung kulay niya. Ayan po. I think rare din po ito kasi wala rin po itong hindi rin po siya familiar sa akin. So, sa dami ko nang napunta ng mga mayana na tindahan, parang wala nga pong nakikita mga ganito. Ayan po. So, ito po yung mga aking mga mayana collection. So, mga kapromdi, another mayana collection na rare. Ito po siya. So, maganda rin po yung dahon nito. Bali, ang likod niya ay kulay brown. Parang purple na brown. Then sa harap niya, sa ibabaw, golden green yung kulay niya. So, I think another rare variety ng mayana. Katulad nito, kaprom din nakikita nyo. Yellow. Then glossy po siya na golden green, parang gano'n. Yellow na golden green, parang yun po yung kulay niya. Din ito po, familiar din naman po ito sa atin. Ito yung nakikita nyo dito. Familiar po siya sa atin. Hindi lang siya lumalaki, kaya gano'n. Pag lumaki siya, makikita nyo, sabi nyo, hindi naman po siya rare. Pero totoo naman po na hindi po siya rare kasi marami akong nakikita niyan. Nabulok na yata to, sayang. Pero kasi pag binabad ko kasi sa ng saging na sobrahan po sa babad ng tubig, putulin ko na lang siya para ibaon ko yung niya. Mabubuhay naman siya eh. Ayan, basta may pwede siya magtalbos, mabubuhay po siya. Ayan, mga bago kong mayana. So, another po ng rare na mayana, ito po, yung Burgundy Lace na sinasabi ni Melody's Mini Garden. Yan po yung another variety ko ng mayana. So, hindi ko pa po sure kung mabubuhay siya. Kasi maraming binigay sa akin katulad nito. Parang kasi ang late-late naman ang binigay niya sa akin. So, Nagreklamo ako, binigyan na nga lang ako. Pero ito po, sana mabuhay po siya. Another variety ng mayana na maganda rin po siya. Ayan. Then ito, another variety po. Sana po mabuhay lahat. Ayan po. Saka ito rin po, another variety. Rare din po ito. Lahat na lang rare, no? Tapos ito, another variety ng mayana na rare. Ito po, plain na, plain purple siya na, purple brown. Sana po mabuhay po siya kasi maganda po siya nung nakita ko, gustong gusto ko siya. Then humingi nga po ako, kaya lang ang binigay niya sa akin napakaliit naman. So kaya yan, sana mabuhay po. Ayan. So mayroon po ako ditong rare na mayana. Or mayroon din po kayo nito, parang chocolate mint, chocolate green yung dahon niya. Ayan po. So, pinakaano ko po to na parang nakita ko sa gilid ng kalsada. So, pinapabayaan lang naman. Parang wala naman may-ari. So, nagputol po ako ng dalawang klase ng mayana na ito. So, yun nga po yung kulay niya kung nakikita nyo po. Then, ito po, parang dasim din naman po yung niya, yung dahon ng
isang mayana na pinakita ko yung nauna dito. So yung po yung kulay niya, ganun din yung kulay niya din. Ang kaibahan lang po yung yung dahon niya. Medyo po ito, hindi siya maraming hiwa-hiwa po yung dahon niya. Medyo malalaki po yung hiwa nito. Yung una buo po yung dahon na may parang design yung dahon niya. So inuuod, kailangan tanggalin ko ba yung bagong tanim lang. So hindi ko pa siya na-sprayan ng oregano bago ako umalis dito. Siguro pag may pupuntahan akong lugar, siguro kailangan sprayin ko ulit ng oregano para lumayas yung mga uod na naninirahan sa mga dahon nila. At yun din po. Ayan, another mayana variety na collection ko po. Ayan po ka-from D, nakita nyo ng aking mga mayana collection. Sana po nagustuhan nyo at sana po magkaroon din po kayo ng ganon. Although maliliit pa lang po, pero sigurado po mabubuhay po yung dito kasi malaganda po yung weather dito. Kaya lang, ito na naman yung bagyo. So, ang lakas ng hangin ngayon at umambon na nga. Maraming salamat sa inyo mga ka-from D. Huwag po sana kayong magsawang manood ng aking mga video at huwag niyo rin pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell po para updated po kayo para sa aking mga bagong post na videos. Maraming pong salamat ka-from D at mabalos po.